So yun mga kalode, ito hindi tayo makalabas ngayon. Puno na naman ng snow. Yan, tingnan nyo mga kalode. Bumalik ulit ang winter dito sa amin. Kaya ito, maglilinis tayo ng daanan papunta sa trabaho. See? Mga 45 cm yung nilaglag niya ngayon na snow mga kalode. So, maglilinis muna tayo ng daanan natin papunta sa trabaho. Oh, tingnan nyo mga kalode, imbis na ayos na nga ito, nag-winter na naman dito sa amin. Bumalik, ayaw umalis yung winter dito sa amin mga kalode. Kaya ito, punong-puno na naman ng deck namin ng snow. Yan, hindi ako makalabas sa pintuan namin. Tingnan nyo, oh. Puno ng snow. Kaya kailangan natin na linisan yan ng ano, para mayroon tayong daanan. So yun mga kalode. So yan, tingnan nyo. So pamaya siguro pagdating ko galing ng trabaho, saka ko snow blower dyan sa parking lot. Hindi makalabas yung sasakyan sa dami ng snow na naman na nilaglag niya. So ito mga kalode, gagawa lang tayo ng daanan palabas para may madaanan tayo papunta sa trabaho. So yun mga kalode. So yun mga kalode, pasok na tayo sa trabaho at gumawa lang tayo ng daanan natin palabas. Tingnan nyo mga kalode, nag-i-snow pa rin. Oh, yan. Gumawa lang tayo ng at least may madaanan. Mamaya na tayo totally i-clear up tong ano, pag medyo matapos na tong snow kasi lalakas na naman to mamaya. So yan, ito sasakyan ni Mrs. hindi makalabas. Yan, punong-puno ng snow. Tingnan nyo. Yan, punong-puno na naman ng snow. Kaya kailangan talaga dito is naka 4 wheel drive ka dito sa amin. Kasi ito makakapal lang snow dito. Ito. Kaya ito, tignan nyo itong ano namin, ano, forest snow. Oh, may na-stuck na doon na sasakyan, hindi makaalis dahil sa dami ng snow. Kaya ito, no, dami ng snow. Subukan din natin kung makalis tayo dito dahil sa kapal ng snow ngayon mga kalode na binagsak. Nasa 45 cm lahat hanggang matapos hanggang ano pa to, hanggang Friday pa to mga kalode. Yun ang nasa forecast eh. So eto, ayun, pasok na tayo sa trabaho, malate na tayo dahil nag-shovel pa tayo ng daanan natin. So yun mga kalode, update ko na lang ko kayo mamaya. See you. Okay, so yun mga kalode, umpisan na natin mag-clear up. Hopefully hindi na mag-snow to kasi yun ang sabi sa forecast kanina na snowfall is done hopefully. So tara mga kalode, mag-clear up na tayo ng snow. Kakapal na naman ng snow. Tignan nyo, oh, parang isang 1 feet ang dami ng snow na naman na binagsak yan. Try natin tong snow blower, hopefully is mag-work out kasi medyo basa yung snow mga kalode.
Kalodi. Sus, ang taas-taas na naman ng snow namin. Sana hoping na hindi na hihinto na yung snowstorm. So, ito, ilang sentimeter na naman yung nadagdag. Maganda na sana kasi natunaw na yung snow ng mga nakaraang araw. Ang saya na ng pakiramdam na medyo nawala na yung mga snow sa kapaligiran. Mabuti nga lang mayroon kaming snow thrower ay na kung wala talagang ang hirap, ang bigat. Ipapalahin mo kasi it's a wet snow. Kaya ito, nag-enjoy si Mr. ng snow thrower niya. Kailangan dito, pag ganito kasi pag winter, kailangan mo yung snow thrower kasi pag wala, ay nako, ang hirap. Lalo pa pagbasa yung snow, ang hirap palahin. Sige mga kaibigan, update namin kayo maya-maya. Ayan mga kaibigan, ito ang ganda ng snow thrower, nagtatapon ng snow. Biruin mo, ito clear na sana yan dito. Wala nang snow yan nung mga ilang araw na kasi nag-warm up siya ng plus 4, plus 5, plus 10. Natunaw na sana yung mga snow. Ito, ngayon na naman, biruin mo, kakaumpisa lang kahapon ng hapon, mga 5 yata. Nag-umpisa ng ganito na dandahan, nag-ano yung snow hanggat umipon. Nang ganito na naman kapal. Ilang sentimeter na naman. So ito, Mister. So, sige, update namin kayo mamaya mga kaibigan. Ito mga kaibigan, dito na naman si Mr. sa driveway namin. So, gaano kakapal. Kahapon wala na ito mga snow na to. Ito halos naman na tulak ng snow thrower. Biruin mo kung ilang sentimeter ito mga kaibigan. Yung ganun kahaba, yung kakapal na naman ng dinagdag ng snow kahapon. Isa lang kahapon ng hapon. Ano na? Sige. Sige na. Ano na tayo? Update kayo mamaya mga kalodi. Sige, mag-update kami maya mga kaibigan kasi talagang anuin pa to ni Mr. para ma-clear out namin yung driveway namin. Sige. Okay, so yun mga kalodi. Tapos na natin clear up tong parking lot. Sana hindi na mag-snow mamayang gabi. Ito. Tapos na natin na clear up. Ito mga kalodi.
makakalabas na si Rainage, sasakyan ni Commander. So to, kapal ng isno na naman kasi. Parang ayaw humiwalay yung winter sa spring. Kaya ito, na-clear up na natin. Okay na naman. Sana wag nang mag-snow. Tuluyan ng mag end yung snow. Sana ito na yung huling snow niya. Kakapagod din mag shovel ng snow. Sakit na sa likod. So yun mga kalode, tapos na natin na clear up tong parking lot. So yun, maraming salamat. Always say God is good. Okay mga kalode.